Guys, ayan, nagluluto ako ng aming dinner. Ayan guys. Sinabawan to guys. Na pork. Ayan. Ito ko lang tong kamatis, garlic at onions. At meron din siyang lemongrass. Ayan. Madaos yung aking lutuan. Madulas. Lagyan natin guys ng tubig. Ko na yung pechay at saka yung hinaluan ko rin ng bok choy. Kasi kukunti lang yung aking pechay. Dinagdagan ko yung gulay. Ayan guys. So, sarap. Yummy, yummy. At ayan na guys. Ayan, konting ano pa. Pwede na to. Ready na ang dinner. Yummy. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. Boxing po tayo. Kahapon lang namin to guys in order. Ang bilis, dumating ngayon. Kapag in-edit na ba vlog? Okay. Yan guys. Ang anak ko ang nagbubukas. Oh. Ako naman Kiki. Okay. Ayan. Alikabok. Binalot di man binasan. Ayan guys. Good naman siya. Ayan. Oh. Ayan. Ito guys, para dun sa panganay ko. Kasi naghihiraman sila ng table. Isa lang kasi yung ngayon lang more than guys. Pangalawa. Okay na guys. Good siya. Ayan. Thank you for watching guys. Good naman siya guys. Ayan guys. Gumagawa yung anak ko ng project. Ayan. Panagbenga. Panagbenga na sakyan. Style. Ito yung gulong niya. Ayan. Project nila. Ayan. Panagbenga. Hindi pa tapos guys. Ayan. Tapos, ayan. Puro flowers. Ayan. Tapos, may butterfly. Ayan. Ito yung mga gamit niya.